So, nandito na tayo ngayon sa St. Jude School. So, yan. Lakad-lakad pa din tayo, guys. Buti na lang walang araw. Makalimlim. So, lakad-lakad lang tayo. Yan, medyo umaraw na. Pero buti may mga puno. Yan. So, yan. Okay. Actually, magandang exercise ang walking, guys. Walking is the best exercise you can do. Kahit hindi ka mag-gym, basta maglakad ka lang. Di ba nga nung Old Testament, wala pang sasakyan? Pero, sina Jesus, kung saan nakapuntang lugar, di ba? So, blessing ang paglalakad. So, next approaching is PNTC. Papasok ng Valle Verde. Yan, medyo pinagpapawisan na ako. Yun, walking. Ito saan? Walking pa din. Lakad-lakad lang tayo, guys. If you want to comment below and then mag-shout out sa mga friends, families nyo, workmates, churchmates, so do it. Just comment below and I will shout out, okay? Don't forget to subscribe my channel, Grace Tomaneng. Yan, daming talahib. Yan, so nature, diba? Nature. Yan. Actually, mabilis lang naman pag nilakad mo. Siguro kasi sanay na ako eh. Basta yung mga landmarks, pag napunta mo siya, pagkasunod-sunod, feeling mo na, alam mo yun, na achievement, na uy, nalakad ko to. Yun, diba? So, masarap sa feeling, pakaramdam. Yun. Yan. So, malapit na tayo sa PNTC. Sa Valle Verde, malapit na tayo, guys. Konting kembot na lang. Yan. Sarap ng hangin. Presko. Buti talaga walang araw, promise. Kasi guys, makalimlim siya. So, praise God, diba? Favor sa akin to. Malaking tulong na walang araw. Diba? So, malapit ang PNTC. So, malapit na siya, guys. Hintay lang. Ito na.
Dito tayo sa Valle Verde. Yun lang. Pagpapawisan ka talaga ng to the max. Pero masarap naman. Kasi nakakover ng calories. So, ito na. Yan. Ito yung PNTC. Ito naman yung papasok na Valle Verde. Yes! Ito na. Nasa Valle Verde na tayo. So, let's go. Pupuntahan ko ngayon sa Ate Emily. Kasi pupunta kami nila sa hospital. Papacheck up siya. So, yun. Taga phase 3 siya. Ako phase 1. Yun. Kaya guys, kamusta naman yung araw nyo ngayon? Ako meaningful. Madaming ganap. Ayun. Okay, bye guys. And take care. God bless.